Hi guys! Once again, welcome to my channel. So for today's menu, ang lulutuin natin is sariling version natin ng chop suey. Pero before that, ito yung mga listahan natin ng mga sangkap. Okay guys, kani-kanina lang na-ready ko na yung ating mga ingredients at nahiwa ko na. So nandiyan na yung ating carrots, red bell pepper, Baguio beans, yung ating binalatang shrimps, onions, garlic, at yung ating chicken na minarinade ko na with cornstarch, soy sauce, black pepper, and olive oil. Sprout mushrooms, potato, crab balls, ang ating cabbage, at yung pinakuluan nating ulo ng hipon. Gagamitin natin ang sabaw niyan para pang sabaw natin mamaya sa gulay. Umpisahan na natin ang ating pagigisa. Lagay lang ng konting mantika. At kapag mainit na, gisahin na natin ang ating sibuyas. Kapag medyo lumabas na yung amoy, susunod lang natin yung ating bawang. After that, next yung ating chicken. Kasabay ng ating chicken, ilalagay na natin ang ating pampalasang chicken cubes. Para habang pinapakulo natin siya sa sariling sabaw niya, manunuot yung lasa sa loob ng karne. So medyo buo pa yung chicken cubes, takpan lang natin ng saglit para medyo mag-melt siya. Tsaka natin siya haluin ulit. Then, isusunod na natin yung ating binalatang hipon. Dagdagan na natin siya ng ground black pepper at simmer for 5 minutes. Gamit yung pinakamahinang apoy lang guys para lang lumabas yung kanyang sabaw. After 5 minutes, pwede na natin idagdag yung ating crab balls. Kasabay na rin dyan yung ating patatas at carrots. Simmer natin siya for 1.5 minutes. Tsaka natin idagdag yung ating Baguio beans. At lalagyan na natin siya ng sabaw gamit yung ating pinakuluang ulo ng hipon kanina. At pakukuluin natin siya ng another 1 minute. 1 minute simmer time lang guys para hindi overcook yung ating gulay. After a minute, dagdag na natin yung ating sprout mushrooms. Kasabay na rin yung ating red bell pepper. So after ng saglit na pagpapakulo, titimplahan na natin yung ating gulay. Tsaka natin idagdag ang ating cabbage. At lulutuin lang natin siya ng 1.5 minuto. Ready na rin yung ating pampalapot na mixture ng cornstarch at oyster sauce. Okay, after 1.5 minutes, halo na natin siya. At lulutuin lang ng 1 minuto. Tsaka natin idagdag ang ating spring onions. Haluin lang para ma-incorporate siya sa ibang gulay. At ready na yung ating own version chop suey. So, thank you for watching guys, and I hope nagugustuhan nyo ang another recipe na ito. At sana nakakatulong ang recipe na to para sa araw-araw na ideya ng pagluluto. At kung bago ka sa channel na to, please don't forget to hit like,
subscribe, and notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin ko. Once again, thank you for watching!